Halo, sa larong ito ay walang iba kundi si... Paringan TV! Nagbabalik na naman tayo mga pre. Laro ngayong araw na ito. Ang palaro na ito ay tatawagin ko na may pira sa harina. Tama ba yun? Yes mga pare, tatawagin ko may pira harina. Ang magkakatunggalian ngayong araw na ito ay walang iba kundi yung mga pare ko rin na sila Parit Gani at si Paring Carlo natin, yung umakyat sa puno ng niyog at saka yung magniniyog. Pero lang. Sige, umpisa natin. Ito ang gagawin nyo. Ikot kayo yan sa nakatayo, tapos balik kayo dito, ihip. Dapat huwag kang lumayo dahil hindi maririnig. Hipan nyo tong nasa ilalim, tong harina, tapos may pira dyan nakalublob. Tagnaan ninyo, no? Kung pila. Tag-ano ninyo kung pila para manalo kayo ng premyo. Tapos na pag premyo na tapos Tag-ano, sabihin mo kung ilan yang nasa loob. Tapos para sa 50 niya, na 10 piso. Mali. Sige okay. Sige, huyo po na mo, basta mali. Ready? 1, 2, 3. Huyo pre! Huyo! Wala pa! Sige! Alik ka ba ni pre? Wala pa! Gila, sige. Dali. Sige na. Kalma sa. Sige. Hanggang sa makita nyo ang pira na sa loob. Yeah. Sige. Ano parodak ko. Sige pre. Pre oy. Gua mo sorry ka gaw pre. Sige gaman lang. Gamay na lang pre, gamay na ni sunod pre. Kaya nga may pira sa harina eh. Ano na Carlo? Sige. Sige. Gana. Sino mauna? Yan na mo eh. Hindi nyo na makita. Yan na. Sige, malapit na. Yan mga kapare, nagkakasiyahan na.
Nagkakaalaman na kung sinong malakas umihip. Yan. Sige. Nah. Gamay na lang dong. After si Parigari. Oh, malapit na. Kunti na lang, no? Yan, oh. Sige. 20. Ha? Hindi. 20 ba yan? Hindi, tansyahin mo pa. Meron ba sa ilalim? Ubus na, pre. Oh, tamas, Carlo. Oo naman siya! Magkano yun sa'yo? 20. Mali! Ano mali ba? Sige, huyo pa. Huyo pa. Ka Carlo, wala 8. Wala na. Hindi ka man dyan. Wala na. Ang nanalo! Gani. Ito ba? Dapat mo? Tapat. Ang nanalo sa larong ito ay walang iba kundi si Parigani! Huwag kang mag-alala. May premium ka na, may premium ka naman. Oh, huwag yan. So ayan mga kapare. Natapos na ang ating palaro ngayong araw, no? Napakasaya. Talagang napakasaya. Sinisipon ako sa sobrang tawa ko. Ayan. Nakita nyo na at sana'y nagustuhan nyo yung content na ginagawa namin, yung video na ngayon. So, kung nagustuhan nyo ay sana'y mag-subscribe kayo at click nyo yung notification bell button and like and share lang po. Nang sa ganon, maraming makakita mga kapare ko. At maraming salamat talaga sa suporta na binigay nyo sa akin. At sana huwag kayong magsawa na mag-support sa aking channel, YouTube channel. Thank you at naging 18K na ako, no? Nung una ay pinapangarap ko lang. Ngayon, unti-unti nang natupad. Thank you very much talaga. And hanggang sa susunod nating pagkikita, dito pa rin sa Parimanay TV YouTube channel. Bye-bye. Malamig ka dito na lagi.